Hi guys, welcome back to my channel, Kuya Manati Vlogs. Today's vlog guys, if I vlog ko tong actually is a gift for me. Ito, regalo to sa akin. So, nabuksan ko na to dati pero hindi ko pa siya na so ngayon, pakita ko sa inyo, i-unboxing ko siya ulit guys. Ito siya. Open natin muna yung plastic. So, ito yung opening. Ano to guys, regalo to sa akin. Ito since hindi ako nakauwi. So, dito muna ito. So, ito yung guys. Ito yung cover niya. Ito siya. Maganda siya guys. And then, hindi ko ba siya na yung niya dito guys, hindi ko pa siya na kasi dadalhin ko siya pag uwi ko. Ito yung na dito sa hindi ko pa siya kasi nakangkal. Yan yung niya guys, yung handle niya. At saka ito, kumbaga, nasa gitna ito siya. Pwede mo siyang lagyan ng ng sweets or tapos lagay nyo dito sa gitna. Ito lagay guys, baka malaglag. Ayan. Ito. So, ito na siya guys. Kumbaga, sa gitna yan. Tapos, may sectioning siya. Ito din yung buksan natin. Ito yung niya guys. Tingnan nyo guys. Ang cute niya, diba? For example, may mga occasion or something. So, lagyan mo na siya ng sweets. Bali, siya guys. Apat siyang ganito. Para apat siyang section. Tingnan nyo. Apat siya. So, ayan. Apat yan. Ito yung niya, guys. Yung walang plastic. Siya. Maganda siya. Tingnan nyo. So, it's a gift for me. Balik. Tapos, ito yung sa gitna niya, guys. Ipakita ko yung sa gitna niya. Ang cute niya, guys. Ito yung sa gitna niya. Ito yung sa gitna niya. Yung apat na, apat na section siya. At saka mayroong round sa gitna. Tapos, guys, ang nito, pwede siyang removable pa. Tapos, ito yung niya. Ito yung pinaka-tray niya. Diba? Ang cute. Ito naman, hindi ko siya guys. Kumbaga, parang siya. Hindi din siya plastic. Parang may laman yung gold nito. Pero ito, yung mga puti na to, plastic to. Ready na ako sa party. Pwede ko siyang gamitin may mga party. So, pagdating ko ng Pilipinas, guys, i-vlog ko ulit, pakita ko sa inyo kung ano ilagay ko sa loob na ito. Okay, di ba? Ang cute. Ang ganda niya. Para siyang guys kumbaga, ang durability niya talaga, guys. Ko palapit ko sa inyo. Tingnan niyo. Ang ganda niya. Bili ata to sa sa Kuwait ata tong galing nung nag-tour sila sa Kuwait or something like that, or hindi ko lang alam, basta yan yung ko. Hindi ako hindi ako nagtanong kung saan nila binili, basta binigay lang sa akin sa gift.
Okay. Ayun guys. Ayun ang ano natin. Kumbaga, ikita ko sa inyo yung yung gold. Ano na ito? Yung look pa kasi guys, naka-tape. Kaya hindi siya hindi siya hirap siya tanggalin guys kasi naka-tape. Sold away talaga yung tape niya. Ganun dito. So, hindi siya natanggal. May tape siya. So, pwede naman natin. Diba guys? Ang cute. Pwede rin siya guys, lagyan mo ng spaghetti or something or salad or, diba? Ang cute niya. Kahit wala na tong nito. For example, hindi naman kailangan yung yung mga trays na to. Lagay mo na dito yung pagkain mo. Lagay mo dito sa gold na to. Sa parang tray niya. So, ang ganda niya. Ang cozy tingnan. I'm so happy na ito yung gift niya sa akin. Balik ko na guys kasi naka-tape kasi itong iba para hindi siya hindi siya matanggal. Balik ko na dito yung So, bali yan niya guys. Okay. Ayun na, kulay ka natin dito na plastic. Sorry guys, may bubble wrap ko na kasi kumbaga natira ko ng bubble wrap ko kasi nagpababak ako ng mga glasses. So, ayun guys, kumbaga ito lang yung ko, kumbaga hindi ko lang alam kung magpa-fade ba tong yung golden niya. Pero ang ganda niyang parang hindi naman siya sabi na ordinary pag-gold niya. Parang siya, parang plated talaga siya guys. Hindi yung tipo na magagasgasan lang, mag-ian siya. Parang solido siya talaga yung pagka niya, yung pagka-material niya guys. Yan ko sa inyo. Ano ba? Diba? Parang pulido talaga yung yung pagka-goldish niya. Hindi sabi na paint or na tipong paint na na gold. Hindi ko lang alam kung plated talaga to. So, ayun guys, very elegant. Thank you. Actually, thank you sa nabigay sa akin. Thank you for this a precious gift. Actually, hindi ko ito inasahan na ito yung ibigay mo sa akin. You are so generous woman. Ang dami mo nang binigay sa akin. At actually, sa mga girls ko, may ginregalo din sila sa girls ko nung nag-graduate yung panganay ko. So, I'm just so thankful sa kanya na kahit marami na siyang bigay sa akin guys, hindi niya pa rin ako nakalimutan, especially sa mga occasion or something na very memorable to me. So, thank you very much for this precious gift. Iingatan ko to actually. As in, naiingatan ko to kasi kumbaga wala pa akong try na ganito guys kumbaga ganito yung yung bili kumbaga
May mga trays ako din, mga ano lang, mga normal trays, mga plastic. Mayroon din akong metal trays doon, pero ano lang, kumbaga sale na ano, gamit. So, ito pa, hindi ko lang alam kung sale din kasi ang ganda talaga siya sa actually. So, ayun lang guys, ang ano ko, kita ko. Ay, oo nga pala guys, before na forget lang. Mayroon pa isa dito. Ito, actually, bigay ito sa panganay ko. Kumbaga, ito sa panganay ko. Kung ano to siya, kumbaga, picture frame. Pero ang ganda niya guys. Diba? Ito yung ilagay niya yung panganay ko sa room niya. Ayan, cute eh. Ito talaga guys, masabi ko na to, painted to. Kasi iba yung pagkaano nito, hindi siya, wood to kasi, wood siya guys, tingnan niyo. Hindi ko na binuksan kasi hindi naman sa akin. So, yan yung actually is from Sarah guys, yung frame. Pero maganda siya guys, actual, maganda siya. So, ayan, yan naging ko. Actually, so happy lang talaga na binigay niya sa akin itong precious gift na to na hindi ko naasahan talaga guys. And binablog ko to say thank you for everything na naibigay niya sa akin actually. So, ayun na guys. Kung hindi ka pa subscribe to channel ko, please subscribe and click that notification bell so that I can notify you whenever I upload a new video. Share and like guys.